Good morning mga kawaray. Unang simbang gabi sa bayan ng Palapag, Northern Samar. Yan, mga manirik pa. Ginoong nga Diyos, kagunahan, tubdan, ng kasundan ng ito, alam ang pagkakawin sa lumay magpapasalagasya. Pasikaw sa sagarahan na Birheng Maria, kami na nagpapamulat sa pagabot sa imana, magpamili nila sa iyong ugma, linisinigod sa tinaramong na kinabuhi, pinangangalan namong hiningi, pinagis sa namong Ginoong Kristo imana, ngabot sa iyo sa Espiritu Santo, buhit nagahali, Diyos sa tayong nakatugigan.
sa iba nga mga Hudiyo. Kay mga sira nga mayaon Mesiyas nga di Arabot, dila sa ira tuna. Pero itong nga di Arabot, kan Juan na iging panagna. Iya na iging sumatsanglit, nanoan ang kan Juan rule na sugad siya, taduna ang galay, takopi ang mga luhok-luhok, hamisa ang mga purupungtot, pataga ang mga bukid. O di man natapagagada, yung makasabala, precisely, hindi Kristo ang simbahan, tidak kan Pedro. Nasa ka, ikaw Pedro, itindugon ang simbahan, na hindi mananahog sa katanan ng mga tao. Subanda ka na in mag-aasoy si Juan na Barahonya, ginaasoy nga lululabaw pa kaysa kan Juan. Maungi at mga tuhat ang idinhakat sa akong sa buhay. Basit akong tuhat, hindi na mga buhat na kung hindi mo magpapamatukod na makuto ang ginparasan. Yung mga iputo sa Kristo. So, what is success ang akong tumura? Pero, si Juan, na sa niya inuhatan, makuto ang magpapasang kung sino. Kalimayan ni Samo, galing mo kami na bumili na sa servisyo sa mga bayan, kaya araw mo ipinagin ka sa Kristo na among Ginoo. Ang Ginoo sa Ina
mga kawaray. At tapos lang ng misa ng simbang gabi sa Palapag, Northern Samar. Huwag sayang ang isang sor. Diktiwan, pinsan, tulis. Okay. Shout out girls sa mga choirs, servers. Ayan, tira. Servers sa altar. Shout out Oray TV! Sa Kristan Spotted! Welcome to my vlog, Eme! Okay. Kalimutan mga Welcome to my vlog! Ay, sa Kristan Spotted! okay, kalimutan mga nag-pictures. Tapos mga gabi, pictures. So, shout out guys. Ito naman sa kabilang stars decorations. Picture uli sila. Dalawa yan. Wala rito. Diba? Belen sa labas ng simbahan. Shout out guys. So, ayan, diretso tayo sa lumang simbahan ng Palapag. For more than 400 years, ito ang simbahan ng Palapag. Ang historic simbahan ng Palapag. Oh. Shout out guys! So yan ha, ito ang lumang simbahan ng Palapag. Ayan. Guys, Merry Christmas and I thank you.